sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Philippine Standard Time, 6:09. Ang oras ginadulong sa inyo sa Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition.
Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition na karon nga adlaw Martes, Nobyembre 24, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyon.radyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon AnnDefensor. Kag AksyonDaleSalazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Negros First Food Terminal, temporaryong ginsaradaan matapos ginapatay ang empleyado bangod sa COVID-19. Guys, Mayor Familiaran, ginpanginbulahan ang operatiba nga ikakompiskar sa masobra 13 milyones sa ginasuspetsuan siya mo sa Baybas. Sa balita nasyonal, palasyo nang inwala nga may ginaproteksyonan na si Duterte nga kalyado matapos wala sinigin palayaga ang ngalan sa mga mamalidha nga ginaligar imbolbado sa korupsyon. Posibilidad nga face-to-face klasa sa 2021 ginatun-an na sang DepEd. Ang sa atong balita international traditional nga family gathering second Paskwa ipaiway suno sa WHO. Sa sports balita, Markieff Morris magabalik sa Lakers sa masunod nga NBA season. Ang sa atong balita entertainment, John Lloyd Cruz ginpaatag ang rason kun nga ang nagbiya sa makadali sa showbiz. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ilang bagyo man nagdumaan. And mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa atong sining nga pagpangalagad karon nga Tuesday night and gina-welcome, gina-recognize sila ang mga ka-aksyon nato na nga naga-effort gid no nga mag-tune in sa mga nagkanalain nga mga social media platforms ang DYEZ. Kita ang mabatian sa YouTube channel, it's Aksyon Radio Bacolod. Pwede man makabisita para sa audio live streaming. It's www.aksyon.radiobacolod.com.ph and of course, aton sing Facebook no, ang Aksyon Radio Bacolod. So karon nga Tuesday night no, i-check naton kung sino dili mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa aton sini nga pangalagad. So good evening lang kay Sir Alex Montesa, mga gabi Sir Dale and Ma'am Ann upod sa maulanon nga programa ninyo. Salamat gid kay Sir Alex Montesa. Araman si Corazon Samiliano, may gabi sir. Good evening man si Ma'am Corazon. And si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, no, nga naka-tune in naman tonight. Good evening Action Dale, sunod siya no, Action Ann watching from Hong Kong. Madamong gig salamat. Si Ma'am Rose Guevara, ara naman si Ramona Azero, evening Action Dale watching live from Barangay 35. Si Alswedan Marian Rian, good evening Pinas. Sige. And of course, si Flor Deliza Barillo, good evening Action Dale and Action Ann, God bless, no? And padayon lang, no, sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings sa aton sining Facebook Live and after sa local news, aton balikan ang aton sining comment section para kamo ang maabi-abi kag ma-recognize sa mga ka-aksyon. So halong-halong, stay safe gida and kabay pa, stay safe and stay dry karon nga maulanon kag mabulubugnaw nga panahon. Standby para sa aton mga balita lokal.
Evening Edition. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita lokal. Umpisa subong adlaw Martes sa temporaryo nga ginpasira ang Negros First Food Terminal sa ginsangan sang Dalan San Juan North Capital Syudad sa Bacolod matapos nga nagtaliwan ng isa ka trabahante nga job order casual bangod sa COVID-19. Suno kay Provincial Human Resource Management Office Head Attorney Annabel Palika, ini nga empleyadong isa ka lalaki nagaedad 45 anyos kag nagatrabaho bilang JO umpisa Abril tuig 2020. Ang food terminal ang isa sa apat ka mga major infrastructure projects sang gobyerno provincial subong nga tuiga. Ini na ang katatlong empleyado sang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga nagtaliwan bangod sa virus. Sadto Agosto 12 tuig 2020 ginpahidaloman sa 5 kadlaw nga lockdown ang building sang Kapitolyo Provincial bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa mga local government employees kag health workers. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang contact tracing sa mga empleyado sa gobyerno provincial nga naka-close contact sa job order casual nga napatay sa COVID-19 kay nakadestino sa Negros First Food Terminal. So kay Lacson, dapat man nga ipaidalom sa RT-PCR test ang tanan nga naka-close contact sa napatay nga empleyado, i-quarantine samtang wala pa mapagwa ang resulta kag i-isolate ang sinuman nga magpositibo sa COVID-19. Dugang pa sang gobernador, ginatun-an sang gobyerno provincial kung ano ang pwede nga mabulig sa nagtaliwan nga empleyado. Lunes, Nobyembre 23, sang mabato ni Lacson ang mensahe angod sa kamatayon sang empleyado. Gidayon niya ginpasira ang food terminal agud makapatigayon sang decontamination kag disinfection. I received a text message, I think last night. That's when I found out that we have a GO sa I think Palapala that fortunately lost his life. No? So we'll see what we can do. Pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban nga balita lokal, ginaprobahan sa Western Visayas Regional Interagency Task Force ang suspensyon sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa LSI sa syudad sang Bago, syudad sang Sagay, kag syudad sang La Carlota, Negros Occidental. Ang pag-aprobar ang ginpermahan ni WVRIATF COVID-19 Chairperson Juan Jovian Ingeniero na petsa Nobyembre 20 tuig 2020. Base sa Resolution number 72 sang RIATF, mag-aumpisa ang suspensyon sa syudad sang Bago sa Nobyembre 26 sa tubtob Desyembre 5. Sa Sagay, Nobyembre 26 sa tubtob Desyembre 10. Kag La Carlota nga magasugod sa Desyembre 22 sa tubtob Enero 2 tuig 2021. Ginrason sa mga local government units nga kinahanglan nila sang nagakaigo nga tion para makapreparar sang quarantine facilities kag makapatigayon sang decongestion kag disinfection antes mag-akomodar sang bag-o nga batch sa mga LSIs. Pinal na gin-aprobahan sang sanggunang panlalawigan sa regular nga sesyon subong hapon ng 4.4 billion nga provincial budget sa Negros Occidental para sa 2021. Ini ang ginkumpirmar ni SP Secretary Attorney Maki Angel Ascalon sa Action Radio Bacolod. Una diri ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga luyag nila nga mapadasig ang pag-aproba sa budget bangod ini ang mas ginakinahanglan sang probinsya agud nga mapadayon ang kampanya kontra COVID-19 pandemic. Sa kabugusan, ang 2021 nga General Fund budget ang nagabalor sa 4 milyones nagabalor sa 4.5 million pesos. Sa sininga budget, 3.9 billion ang naghalin sa internal revenue allotment, 98 million pesos sa tax revenues, 380 million sa non-tax revenues. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcidio Familiaran nga nalakip sa 3 ka prioridad sang syudad sa Bacolod ang kampanya kontra illegal nga droga apisar nga masako man ng LGU sa pagpakig-away kontra COVID-19. Ini matapos ang pagka-recover sa otoridad sang 13.6 million nga balor sang suspected shabu sa JR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport kagabi. Sulo kay Familiaran, base sa iyan nakuha ang impormasyon ang ini nga operasyon ang sa idalong pa ni Anay BCPO Director Colonel Henry Binyasa na gin-assign na sa PNP Drug Enforcement Group matapos ngayon ang namonitor sa Metro Manila. Una nga nagwang report ng illegal nga droga ang nasulod sa package gikan sa Metro Manila hagin kuha sa bodega sa reclamation area.
Sunod sa Vice Alcalde gintuginan na sadto ni Mayor Bing Leonardia si BCPO Director Manuel Placido nga prioridad sang syudad una ang kampanya kontra COVID-19, ikadua ang iligal nga droga kag ikatatlo ang peace and order. Ginpanginbulahan man ni familyaran ang otoridad nga nagpanguna sa operasyon. Nagpangabayang Vice Alcalde sa publiko nga i-report sa otoridad kung may nahibaluan nga iligal nga aktibidad sa ilang nga lugar. Nagapakita sa datos ng Bacolod Emergency Operations Center nga kalabanan sa mga bagong kaso nga na-report ang yara sa household ukon sa balay. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familyaran, mayar sang complacency ko na yara sa sulod sang balay, mangod ang tao ang may feeling of security nga ang miyembro sa pamilya ang hindi carrier sang virus. Nagpanugyan ng Vice Alcalde nga kung mahimo pa lamang magtuman man sa mga protocol bisan nga yara sa sulod sang balay. Sunod kay Familyaran, nagpanugyan ang mga medical doctor sa EOC nga kung mahimo pa lamang likawan ang pag-updanay sang kaon. Sunod sa Vice Alcalde, padayon sa karon ang pagwaygangot sa EOC sang mag-aasawa nga Feliciano kag Dr. Nico Sibilio, ang consultant sa World Health Organization nga gin-assign sa Bacolod paagi sa ilang group shot. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 23 Action Radio Philippines Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa complete management sa Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng... Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, kakaroon sa detalye nasang balita nasyonal. Ginpanginwala sa Malacanang ang alegasyon nga ang wala pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sang kurap nga mga mamalidha ang tuyo nga proteksyonan ang iyang mga kalyado.
Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, subungad daw ang listahan sa mga korap ng kongresista gikan sa Presidential Anti-Corruption Commission o PACC ang ginalakipan sa mga ginaligara nagbaton sang kickback sa mga kontraktor nga nagdaog sa mga proyekto sang gobyerno. Ginpathag ni Roque nga madamo pa sang ebidensya ang kinahanglan nga wala pa sa karon ginauyatan ang presidente. Suno kay Roque, mas mayo nga mag-imbestigar una ang ombudsman bangod mayari ini sang jurisdiksyon sa tanan nga empleyado sang gobyerno. Sanay biluan nga una nga nagpabutsyag si Senador Laila de Lima nga ang executive agencies among responsable sa pag-imbestigar at pagpasaka sang kaso batok sa mga mamalidha nga ginaligara imbolbado sa pork barrel scam. Ginatunan sa Department of Education ang posibilidad sa matamat nga pagbalik sa face-to-face klase sa 2021. Ginhimo ni Education Secretary Leonor Briones ang pahayag kasunod nga ang tatlo ka mga vaccines ng manufacturer sa US kag United Kingdom nga mga Pfizer, BioNTech, Moderna kag AstraZeneca ang nag-anunsyo nga ang ila bakuna yara sa 90% nga epektibo sa pagtatna sa COVID-19 pagkatapos ng human trials. Suno kay Briones, ang pagbalik sa face-to-face classes mangin selective kag klaro nga hindi inibatabo subong nga tuig. Dugang pa ni Briones nga ang luwas nga lugar para sa face-to-face classes i-identify sa Department of Health kag Interagency Task Force nga among policy making bodies sa nga gobyerno sa COVID-19 response. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang dugang augmentation para sa calamity funds ang pila ka mga LGU sa Luzon nga naapektuhan sang mga bagyo. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginaprubahan sang presidente ang ikaduwa nga 1.5 billion pesos nga calamity funds. Suno kay Roque, magkatuhay sa ginapalayag sa mga kritiko sa tion sang kalamidad. Wala sang may ginapili kag wala nagapamulitika ang administrasyon. Suno kay Roque, tanan ang patas kag matagan kaalyado man o kon hindi nagboto man o kon wala. Sa tion ngang LGU ang magdeklara sang state of calamity, ang mga local officials ang ginatugutan nga mag-usar sang calamity funds nga wala sang restriction kag magpatuman man sang price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon. Nagdistansya ang Department of Education sa pagtukod sa community learning hubs kung lugar nga maghatag sang suporta sa mga estudyante nga ginadumilian sang face-to-face classes bangod sa COVID-19 pandemic, pareho sang libreng access sa computers, gadgets, equipment, internet kag tutors. Ginhimo ni Education Secretary Leonor Briones ang sabat sang ipamangkot na Presidential Spokesman Harry Roque Jr. nga nag-aligar nga si Vice President Lenny Robredo ang nag-anunsyo nga may proyekto ini sa DepEd nga nagatugot sang face-to-face classes sang tubtob anong ka estudyante. Suno kay Briones, wala sa otoridad ang DepEd nga i-reverse ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mag-resume sa face-to-face classes tubtob wala pa sang bakuna batok sa COVID-19. Apang sa statement sang Office of the Vice President sa tung Oktubre 20, ginpahayag nga pagtukod sa community learning hubs inisyatibo sa ila opisina, LGU kag pribado nga sektor kag hindi sang DepEd. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga
Options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang... Kag sa atong balita international, nagpanugyan ang World Health Organization kung WHO nga likawan ang naandan nga pagtipon-tipon sa kada pamilya sa kada panahon sang Pasko. Sunod sa WHO sa among nga paagi, mas malikawan ang paglaptas ng kaso sa COVID-19. Sunod kay Maria Van Kerkhove, ang COVID-19 technical lead sa WHO, wala sang zero risk options sa COVID-19. Ang opsyon lamang amo ang lower risk o kon high risk kag perme nga yara ang paandam nga posible matapikan sang virus. Ginpahayag sang opisyal nga apesar nga mabudlay nga hindi makahimo sang pagtipon-tipon ng pamilya sa Pasko, apang ini ang pinakamaayo nga himuon. Mas maayo suno sa WHO nga himuon virtually na lamang ang family gatherings. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, magabalik sa Los Angeles free agent Markieff Morris sa Lakers sa masunod nga NBA season. Run it back, ini ang tweet ni Morris nga may hashtag Lake Show. Nagawang report si Morris ay nagsugot sang 1-year minimum deal nga $2.3 million. Ang atleta nag-intra sa Lakers sang Pebrero matapos ang negosasyon nga buyout sa Pistons. Si Morris ang nag-average sang 11.4 points sa 5.3 rebounds sa kada hampang sa iya siyam katuig nga karera sa NBA. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa atong balita entertainment, matapos ang pila ka tuig nga pahuway sa showbiz, balik na liwas si John Lloyd Cruz sa isa ka pelikula. Sa madumduman, Oktubre 2017 sang ginkibot ang publiko o kon ang publiko sa anunsyo nga nag-indefinite leave si Cruz sa showbiz. Sa umpisa sadto, panalagsa na ang iya ginahimo nga mga proyekto. Ginpatag man sang aktor kun nga kinahanglan niya sadto nga magpahuway. Sunod kay John Lloyd, luyag lamang niya nga magliwa-liwa sa makadali kag sa amo nga pagpahuway man, natutukan naman sang aktor ang papel sini bilang isa kaamay. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Saturday time, 6:44. Inyo na batiyan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Nobyembre 24, tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag AksyonDaleSalazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.